Monday ngayon, Monday ride. First time ko mag-ride ng Monday morning or weekdays. Madalas ako weekend eh. Bike tayo kasi hindi ako nakapag-bike ng weekend. Good, let's go. Yan. Morning ulit. Second day ng bike ride. Ano tayo? Commonwealth 30 kilometers. First day natin on last Saturday. Tapos ngayon ulit. So after a week, ayun, Monday. Sigurado maraming kotse tagaan. Kaya doble ingat tayo. Busy road ngayon, kaya maraming sasakyan. First day of the week, maraming papasok sa trabaho. Ayun, bayan. So ang route natin ngayon is Commonwealth. Tapos kakanan tayo ng kakanan tayo ng North Ave. So may Trinoma. Tapos Mindanao Ave. Then pasok tayo ng SB Road. So yeah, paikot lang tayo. Ay, simbahan. Dito, Jordan Prince. Dito konti lang dumadang sasakyan kasi private village to. Dito tayo. Labas nito Commonwealth. Hingal agad Second time ulit magbike after a week. Babike din. Lakas oh. Ano, lahat malakas. Ngali agad yung legs ko. Commonwealth na. Dire-diretsuin lang natin to hanggang sa may circle, QC circle. Tapos kakanan tayo ng North Ave. Pagkanan natin ng North Ave, kanan ulit tayo ng Mindanao Ave. May Trinoma. Tapos dire-diretsuin lang ulit natin. Yon hanggang SB Road. Tapos doon na tayo magbabike pauwi. Pero inisip ko kanina diretso na ako gym. From ride diretso na gym. Narinig ko ako. Kaya mo to. Ayun, isip ko kung didiretso na ako ng gym after bike. Kaya lang uwi na muna ako para makapagpalit ng damit pan gym. Sabay kayo hatid yung anak ko sa school. Grabe, narinig ba ako? Lalakas ng motor. Dito sigurado maraming spas. Maraming mga sasakyan. Ayun, pasok tayo dito sa may Atherton kasi sobrang traffic sa Commonwealth. Sabay ko kanina magbike.
sa unahan ko. Dito rin siya dumaan. Pero may daan din naman dito. Dadaan tayo sa may ano, sa may likod ng FCM. Doon tayo liliko. Palabas ulit ng Commonwealth. Grabe, sobrang daming sasakyan. Hirap. Hirap pag weekdays pala. Ganda talaga pag weekend ride. Kasi konti lang sasakyan sa daan. Ang dami. Ayun, dito na tayo sa Dahlia. Dahlia Avenue, Fairview. Dito tayo sa likod dumaan kasi sobrang traffic sa may FCM. Daming ano, daming jeep, daming bus, dami ring motor. Kaya dito tayo sa likod dumaan. Parang konti lang, medyo konti. Medyo konti lang yung mga sasakyan. Pero marami pa rin. Hindi tulad talaga pag ano, pag weekend ride. Pag weekend ride kasi konti lang talaga yung sasakyan eh. Luwang ng daan. Ngayon talaga pag Monday, sobra. Dito tayo kaliwa. Diretsoy lang natin to. Tapos kanan tayo doon sa may street doon. Hindi ko kabisado yung mga street. Okay, makita natin kung ano street. Ayun, Fairlane. Ayun, Fairlane. Tayo Fairlane. Then may kakananan tayo dyan. Sa kanan ko. Yan, dito tayo kakanan. Sa may Pontiac. Yan. Kasi pag diniretso mo yun, yung Fairlane na yan, labas mo, Commonwealth na. Pero hindi mo pa nalagpasan yung traffic, which is sa may FCM. Ito, dinaanan natin, likod na to ng FCM. Napalayo, price lang. Mga taga dito, shoutout sa inyo, mga taga Fairview. Ayan na, Regalado Ave na. Diretso ulit natin to. Sa dulo nito, kakanan tayo. Ay, kakanan. Kaliwa pala. Ay. Ay. Grabe sakit. Camaro ata. Street na yan, Camaro. Ayaw, mga sasakyan. Ito. Kaliwa tayo dito. Camaro. Ayan na. Dulo nito, kakanan tayo. Doon yung Commonwealth. Tapos dire-diretso na natin yun hanggang Circle. Tingnan nyo, hanggang dito traffic oh. Grabe, Monday.
Monday Madness. Buti na lang, work from home na ako. Thank you Lord talaga dun. Papasok din naman ako ngayong Lunes. So, mamayang gabi pa. Tsaka sa bahay lang naman ako. Yeah, no worries. Hihi. Oh, well. Tignan nyo kung gaano ka-busy Commonwealth. Oh, daming tao. Daming sasakyan. Tarang ko muna tayo dito. Sundan muna natin sila. Serve energy. Grabe. Ay, sakit. Mahaba pa tong Commonwealth, pagod na ako. Nalay yung kamay ko. Problema ko lang pag nag-bike ako, nangangalay yung mga daliri ko, mamanid. Masyado kasi mababa yung handlebar ko. So kahit wala sana ganito kataas, 2 inch yung taas, pwede na. Masyado ako nakayoko eh. Nakikita yung mga tao, ang dami. Beep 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 beep. Buti na lang, sa bahay na ako nagtatrabaho. Hindi ko kailangan mapagsapalaran araw-araw ng ganito. Pagod na ako. Paangat pa dito mamaya. Dito, mahabang paangat. Kaya lang hindi ka makaangat dito kasi ang daming tao. Ano, simula na. Pangat mahaba. Traffic no. Dito ako napapagod eh. Galing ah. Driver, puto. Bakit hindi papasok sa ano? Ito mga to. Diba? Mga jeep sa bike lane. Bus, bike lane. Ay nako. Pinoy nga naman. Nakuha yun sa camera. May bus kanina pumasok sa bike lane, gano'n ako mabangga. Sira ulo. Tira nila kamote, pati jeep eh. Yung bus na yun, yung dilaw. Pumasok sa bike lane. Pasaway.
Commonwealth Market. Dito tayo sa Commonwealth Market. Yan. Ito sa kanan ko. Daming ano, MMDA. Siyempre, daming tao na naman. Muna tayo gear. Bigat. Nakapag-ipon-ipon tayo. Upgrade ako ng ano, Ford. Papatasan ko to. Para naman hindi ako nangangalay. Kasi namamanod yung mga daliri. Ang baba kasi masyado. Ay! Lakas na busina. Alam ko motor. Ataw! Lalakas oh. Ano yung mga muscle sa binti? Bato na. Grabe yun oh. Mga araw-araw nagbabike, batak. Tayo pag may pagkakataon lang. Tulad nito ngayon, may pagkakataon tayo ngayon, tsaka nakapagpahinga kahapon. Kaya bike tayo ngayon. Ito, paano nangangaling? Kaya ako na mas mataas na handlebar talaga. Ganyan. Pero hindi ako masyado nakasubsok. Ganyan. Ganyan kataas. Sarap po. Upright na upright. Itong tulay na to sa taas. Kanan papuntang Quezon. Quezon Hub. Ang kaliwa papuntang UP, Ateneo, Miriam, Katipunan, papuntang Katipunan. Katipunan, Pasig. Yan. Yan muna. Yan. Malapit na tayo sa dati kong work. Saan ako nag-work? Ngayon, pagkanan mo dito, ano yan, diretso ng Visayas Hub yan. Papuntang Visayas Hub. Oh, dito. Dito ako dati nagtatrabaho sa HSBC bilang isang fitness instructor. Ano nila ako doon? May sarili kasi silang ano doon, gym. So private gym, exclusive for
HPC employees. So may sa company ako na ano, sila yung nag-handle or kami nag-handle ng mga client dyan o yung mga employee dyan. So kung may gusto magpa-train, train namin. Kasi ang schedule namin dyan dati ano, open kasi yung gym 24/7. So nagro-rotation kami ng schedule. Meron morning 6 to 2, tapos 6 to 3, tapos 2 to 10, ay 2 to 11, tapos 10 to 7. Yan yung schedule nun, tapos rotation, kaya mahirap. Yan, dito ako nun. Yan, sa may HSBC. Yan, may sarili silang gym. Kaya lang ang asawa ko, pinag-work na ako from home, which is very thankful ako kasi hindi ko na kailangang makipagsabay sa ganitong traffic araw-araw, diba? So ano lang ako, sa bahay lang, tapos ready lang for work. Sa kwarto lang ako, katabi ko yung kama, katabi ko yung anak ko, katabi ko yung asawa ko habang nagtatrabaho. Kaya ayos na ayos yun. Kaysa pag dyan pa ako at hindi ako. Tapos lagi nagbabago yung schedule namin every week, nagbabago kami, kaya yung sleeping pattern ko paiba-iba din. At least ngayon gabi lang, alam ko yung schedule ng pasok ko pag sa bahay, gabi lang. Tulog lang ako sa umaga, tapos trabaho sa gabi. Ay, yung dulo nito, ano na, circle na. Doon naman, pwede naman tayo pumasok ng Visayas Ave. Meron din doon daan Visayas Ave or North Ave. Pero North Ave tayo. Tatrabaho pa ako sa labas. Hintay ako ng jeep, bus, FX. Pag no choice ka, taxi. Sakit sa bulsa pag taxi ka, kasi magiging doble yung pamasahe mo papasok. 50 lang, magiging 100, baka nga sumobra pa. Yung unang kanto dyan, Visayas Ave. Tayo sa pangalawang kanto papasok, which is Quezon Ave. North Ave. Dito na tayo. Yun na, dulo na nito. Ay, hindi pala dulo nito. Ano nito? Pagdating natin sa may stoplight, pangalawang stoplight, doon na tayo kakanan, yung kanto ng Trinoma. Kasi itong unang stoplight, ano pa lang to, Veteran Hospital. Stoplight na yan, papasok ng ano yan, ng hospital.
Bulacan Memorial Hospital. Medical center pala. Yan. Yan na. Mindanao out. Kumana na tayo. Ito naman, daan natin dito, patag lang. Mamaya yung sa may Kings Point, sa may SB Road, may paangat doon. Sana kayanin. Open na yung gym. Diretso na kaya ako. Para mamaya pahinga na lang. Kaya dito na tayo Mindanao out na. Yung stoplight nito na sunod, so may stoplight na sa unahan. Ano yan? Commonwealth. Commonwealth Congressional. Yung kantong yun. Hindi yung nadaanan natin doon pa sa may stoplight. Ito yung kabilang lane. Traffic. Kung ako'y nagtatrabaho sa labas, papabili talaga ako ng bike Babike ako Pero yun may sasakyan ka, tapos mag-isa ka lang. Yung dati ako sa Mandaluyong pa nagtatrabaho, nagsasasakyan din kami. Pero 4 kami. Kasabay ko yung kapatid ko, yung asawa ko, at saka yung pinsan ko. Papasok ng trabaho. So sulit yung sasakyan. Kasi 4 kaming gumagamit. 4 kaming nakasakay. Kaya lang kasi dati naman hindi ganyan ka-traffic. Nagtatrabaho pa ako sa may Mandaluyong, isang mall doon. Hindi ganito ka-traffic nun. Traffic pero hindi ganito. Sobra. Ano, tingnan nyo yung kabila. Ito naman kaliwa ko, dating school yan, St. James, Pinibana. Itong ano na to, itong dulo pala nitong Mindanao out, papuntang NLEX. Ito, itong dulong to, papuntang NLEX, papuntang Malinta. Nilusutan naman papuntang Malinta doon, ng General Luis. Yung dinaanan natin ngayon, dati kong binabike to every weekend. Ano lang ba? Exercise, cardio. Kasi naman dati walang gym, so no choice ka. Lumalaki na tiyan ko. Kasi sa bahay na lang ako nagtatrabaho. Tapos yung dati kong trabaho, fitness instructor. So talagang kumikilos yung katawan ko. Tapos pinagpapawisan ako. Eh ngayon sa bahay na, wala na. Lagi na lang ako nakaupo, nakahiga, kakain. So ito, at least kapag sarado ang gym, pwede tayo mag-bike for cardio. Kasi kaya ako bumili ng bike, purpose ko lang naman is para magkaroon ng exercise yung katawan ko. Kasi nakakasawa din mag-push up sa bahay. Wala naman akong gamit pang-gym. At least ito, kahit yun, nag-enjoy ako. Kasi dami ko nakikita. Nagbabike, dami ko nakikita ibang tao. Tapos pangarap ko mag long ride. Na-try ko na yon, mag 100 km ride.
Paabot na ako ng Pampanga. Kakabike. No, 100 km mula sa bahay hanggang Apalit, Pampanga. Tapos pabalik. 50 kilometers papunta, 50 kilometers pabalik. First time ko yun. Nung ginawa ko yun, halos para akong lalag natin. Yung legs ko, grabe ang init. Kaya pag uwi ko nun, grabe. Pahinga lang talaga ako. Higa. Time check, 7:05. Ayan, tatawarin lang natin itong na to, crossing na to. Oh. Crossing na yun, yung kanan papuntang Novaliches Bayan, kaliwa papuntang Balintawak or Kamatsili. Pasok na tayo dito, SB Road. Diretso na tayo, Jim. Para mamaya pahinga na lang. Kings Point subdivision na to or SB Road. Kanan daw. Konon. Iya. Building na yun sa kaliwa. Tayo pupunta. Diretso na tayo doon. Para mamaya hatid ko na lang yung anak ko, tapos uwi. May pahinga. Grado, marami nagji-gym dun. Aga pa. Okay, ito na yung gym. Yun, tapos na tayo mag-workout. Uwi na tayo. Bilis lang. "30 minutes workout lang. Shoulders lang naman. Hindi na ako nakapag-arms. Time check. 7:55. Plain lang. Ayun yun. Ayun, ganda na lang. See you sa next bike session ulit or bike ride. Bye.